Alright mga bay, Born to be Ride, andito ulit para sa panibagong vlog. Ang vlog natin for tonight, hindi for today dahil kitang kita naman, madilim gabi. No? So dito kami ngayon sa Shell Hacienda sa May Silang, Cavite. Ayan. So ito na yung finished product natin dahil sa last vlog ko na body detailing sa kanya, loob at labas ang ating nilinis. So kahit na ito ay bagong-bago pa, pero kitang-kita naman na, napakarumi niya, no? Ngayon, pag-usapan natin yung itong latest na sniper ngayon na may mga part ako dito na ayaw ko, no? So yung mga original part niya na ayaw ko, no? So hindi ko naman sinasabi na lahat ay ayaw, pero opinion ko lang. So sa mga gustong bumili ng sniper, baka naman panoorin nyo muna ito para hindi kayo magdalawang isip, no? So pag-usapan natin yung mga bagay na ayaw ko sa kanyang original part. So unahin na itong upuan na ito, no? Sa kabila na ito, sa magandang seat cover na ito, dahil kahit na napaka-premium na itong kanyang balot, ay pagdating naman sa long drive, mga 1 oras hanggang 2 ay makakaramdam ka ng pamamanhid ng inyong wet packs. Wet packs, tama kayo mga bay. Dahil ito ay may katigasan ng konti, no? So wala namang problema doon dahil pwede naman tayong magpalit ng aftermarket. So sinasabi ko lamang sa kanyang original part, no? Pwede tayong magpalit o kaya naman ay papatungan natin to ng mas malambot na foam. Ayan, matigas siya. Tsaka sa back ride, malipis, no? Sa OVR mo, no? Malipis. So pwede natin yung remedyohan, magpalit tayo ng aftermarket na upuan. Ayan, yun yung unang mga bagay na ayaw ko sa kanya. Yung pangalawa mga bay, kung titignan mo yung panel, yung dashboard at yung upuan ay hindi masyadong nagagwat, no? May konti lang ang inangat, di ba? So kung ikaw ay mga nasa 5'7 to 5'8 or mataas pa, para ma-monitor mo ang iyong kalagayan ng iyong motor, kailangan mo pang yumuko para makita mo kung ano ang nangyayari sa dashboard. So panandalian na nawawala ang iyong focus sa harapan o kaya naman sa kalsada. No, para sa akin lang bang ay hindi siya maganda dahil nga nawawala ang focus natin sa pagdadrive dahil titingin tayo or yuyuko tayo ng konti sa dashboard, sa pinaka-panel niya, no? Ayan, yan yung mga sinasabi ko lang, no? Ayan. At ang isa pa mga bay, yung under ng kanyang makina, no? Dahil itong gamit natin ay 1 taon na rin ito at nasa mga 3 months na rin sa akin ito. Nagamit ko na rin to sa long drive. Kaya ako nasabi ang mga gantong bagay ngayon. So, pakinggan natin yung under ng makina. Ayan mga bay, kung naririnig ninyo. Ayan, no? May parang kumakalgal, jag, ganon. Ayan, patay muna natin para tayo magkaintindihan. So yung under na yung mga bay, hindi ko alam kung normal na ba yun sa sniper. Kasi dun sa classic ko dati, ay sadya namang tahimik, no? So siguro magtatanong tayo sa mga sniper owner dyan, no, na kung normal na ba yung parang jag. Hindi ko malaman kung sira ba o hindi. Pero pag pinipisil ko naman yung clutch, bahagyang tumatahimik yung andar, no? Pero sigurado ako may remedyo dyan kasi nakikita ko nagpapalit sila ng clutch damper o kaya naman clutch housing. So ayun, isa yon sa mga inaangal ko dito. Ayan. So isa pa, yung kanyang tensioner, hindi ko malaman kung malagitik o sadya talagang ganun na yon. Kasi ako nangangamba baka mamaya makatalon yung timing at masira yung makina natin habang ako nasa biyahe. So hindi ko alam kung talagang normal na ba yun, pero yun naman ay kayang gawin din ng paraan. Pwede tayong magpalit ng manual tensioner para mas sigurado tayo pagdating sa biyahe. Yan, pakinggan natin.
Ayan, naririnig nyo ba mga bay? May malagiti. Lalong-lalo na pag nasa high speed tayo. No? No, yung mga ayaw ko dyan. Pero kayang-kaya natin gawa ng paraan yan. Ayan. At yung isa pa mga bay, ito yung panghuli. Hindi ko alam kung good or bad. Dahil yung preno natin sa harapan ay hindi ganong kalakas kumapit. Siguro maigi din yon pagka hindi ka agad hihinto or maglalak ang iyong preno dito, may iwasan mo ang iyong pagka-slide. Pero pagdating sa emergency stopping, hindi mo siya maaasahan. Siguro mas maganda, isabay mo na lang ang iyong pagpreno. Pero ingat, baka mapapiga ka ng sobra sa iyong harapan, baka lalo kang mag-slide pag napalakas. Ayun, pero ibig ko sabihin, mahina ang preno sa harapan nito kaysa likod. Yung sa likod, maaasahan mo, malakas ang preno sa likod. Ayun lang ang mga ayaw ko sa kanyang mga bay. Pero in the end, gustong gusto ko ang bike nito. Pati sa power. Ayan, hope nag-enjoy kayo at meron kayo natutunan dito sa ating konting kwentuhan. Ito nga pala, si Born to be Right.